araw, bibilang si tatay ng component niya, yung speaker. At dito kami sa CSI. Gusto niyang bilhin yung may amplifier na may speaker. So ito daw gusto niyang gift. Kaya pumunta kami dito sa may CSI, Binmalay Dagupan, Pangasinan. So CSI. Okay mga aro. At dito may face mask pa rin. Thank you tatay. Pupunta kami dito sa mall ng CSI at bibili ng yung speaker na gusto niya. Ayan. So ito yung CSI. CSI Dagupan na Lukaw. Na Christmas na oh. Yan yung Gloria Baris, CSI Dagupan. Hi sir. Madam, ito mo lang to? Madam, kulanon Maurin kuno. Maurin. Ah, yes yung Maurin Manaya. Oh. Paano na namin na kay YouTube? Si Maurin. Vlogger. Sige, si tatay ko ang may kursonada to. Di nanditan may kursonada ng tatay ko. Ay, maliw kayo dyan, tani, wajay Maurin niya, maungaman lako. Saan din na speaker to eh? Nakaliwa ko sir. Ito po, ito yung ano niya. 450 watts na dalawa yan sir, bali 900 watts yun. Testing mo. Testing mo. Ayan, irigalo to. Diyan may order da kanto may amplifier nga po na eh. Ay mo po. Ako nilalat na ni. Kaya may speaker nila. Karga siguro po siya wa. Karga. Dulang Japanan. Di Ameriwan, ito mo kumadumiro mo. Mala. Testing ng Maurin Mauricio. Amplifier to na. Atala ba? Nga play ka display. Nga play stock to sir. Sir, stock ka sir yan. Medyo ako ba basta wala warranty to. 1 year sir, sa kita on. Tad 76 replacement. Kita yung Christmas sir. Ha? Ay mas ang kita sir. Ito nag-aasa na eh. Color coding sir, pati dyan speaker. May speaker tayo sir, dalawa yung gulay niya. Negative, positive. Yung black para sa sir, wala mo ito, pula po yan.
Malay tumugan tayo, sir. Taga kayo ni amigo? Mahaldan sir. Mahaldan? Wala isok number 5 di man? May tapa kan to ha? Tapa ra sir. Limang so the best sir. Mahaldan. Yang bangus sir. Sir, nakapapakasyon din naman sir, awa. Bayad na naman. Siya umuri Mahaldan. Siya direct taga Mahaldan. Ay taga Tambak. Tambak man? Tambak. Sir, ito yung total niya, sir. 10,300. Kaya iilan pa lang ang pumupunta dito. Pero sa wakas natuloy din tayo. Grabe, no? Sa ilang taon na magkarelasyon tayo, ngayon lang natin nagawa to. Oo. Yan, babal ko itong dala. Binabalot na. Bumba na mo pa na patak. Mabiskog ka, mabiskog. Kaya may darna mo, may darna. Kaya may darna mo. Ah. Bali-bali nga rin to, Mauricio. Artistahin. Kaba to niya kasi ya. Kaba mo yung Mauricio. Yan, binabalot na eh. Kadala. Ano pang gani-resibo? Hindi mo na eh. Diba? Sir, ilagay ko na yung yan. Oh, pasok na, pasok na. Balot na, balot na. Ritong dala. Ngayon. So, nabili na yung porsyonada ni Airpat. Ngayon. Hindi up na. Isa na lang sa ganita. Thank you. So, pauwi na mga araw. McDonald's.
Boss, thank you boss ha. Thank you, thank you. Thank you. Thank you sir, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Demand. Dumadya lagi walay may di malasi ira mo ni yaman alsa. No, jabalat. Elevator ko no? Elevator. Ya, diretso tay. Di mana ini? Wala sa may kin, may puno, may mana ini? May apa sa? Salamat saray to aray. Tugasan mo pa? Punya mo. Enggak kakasap, magano. Petang. So ito mga araw, nabili na yung gusto ni tatay. Salamat guys. Tingaran nyo. Thank you. Adrian sir. Adrian. Sikay. Okay, thank you. Araw mga nabili na namin, pauwi na kami. Sa bahay, sumamay papatugtugin tatay. Yan. So thank you sa mga viewers. Maraming salamat sa mga subscriber at mga nagsusubscribe. Thank you po. At dun sa pinagbilan namin sa CSI, thank you. God bless and keep safe. Thank you. Bye bye.